Hi, today I will be showing you how to open a PAYMAYA account. So first, download PAYMAYA. You will see here PAYMAYA logo, then install. By the way, PAYMAYA is one of the online payment tools that we can use for our online transactions. Kaparehas po niya yung GCash and coins.ph. So ito, i-explain po natin dahil dun sa previous video po natin ay pinakita po natin kung paano gamitin ang PAYMAYA sa pagbabayad ng PRC online. So baka meron po sa inyo na wala pang PAYMAYA, so ito po ang ating gagawin. After installing PAYMAYA, click open and then you will be prompted to create an account. So click create an account. So you write your name. And then mobile number. And then nominate a password. Mas maganda po kung may email address po kayong ilalagay para mas madali po ninyong mabubuksan yung inyong account in case na siya po ay malock. Then after filling up all the details, click continue. So lalabas po ngayon ang data privacy policy, terms and conditions. Pakibasa na lang po yan, medyo mahaba. And then privacy policy. And then click agree. Okay. So ito po may lalabas sa mga options. Kung pinapayagan nyo si PAYMAYA na i-access ang inyong data para sa mga iba't ibang function. But then, siguro, hindi ko muna sila i-check ngayon. Click next. So, may isi-send po na verification code si PAYMAYA sa inyong cellphone. So, kung hindi po siya nag-automatic na fill in dyan, i-type nyo po. Pero, nakikita po natin dito na merong timer. So, click proceed. And then, successful na po tayo na merong registration kay PAYMAYA kasi may na-receive na po tayong message. And if kapag may invite code, yung friend po ninyo, ilalagay lang po dito. So, dahil wala po tayong invite code, i-click I don't have an invite code. Then, ayan na po ang ating PAYMAYA. So, paano po tayo makapag-cash in sa PAYMAYA? Pwede po kayong mag-cash in sa 7-Eleven. Pwede rin pong bank transfer. Paalala lang po, be careful po when you are using any online payment channel dahil delikado na po ang panahon ngayon. So, marami na po manloloko. So, make sure that all your passwords are intact and don't share it with anyone. That's all. Thank you.